Mga idol at kabayan, breaking news! Barkong pandigma ng Amerika pinabagsak ang mga land attack missile at attack drone na inilunsad ng Houthi mula pa sa Yemen papunta sana sa Israel. Saktong-sakto ang pagdating ng USS Carney DDG-64, isang early bird class destroyer ng United States Navy sa Red Sea. Pinatunayan ng Amerika ang kanilang galing at lakas sa pagsupil ng mga banta ng kalaban. And the crew of the guided missile destroyer USS Carney, operating in the northern Red Sea earlier today, shot down 3 land attack cruise missiles and several drones that were launched by Houthi forces in Yemen. We cannot say for certain what these missiles and drones were targeting, but they were launched from Yemen, heading north along the Red Sea, potentially towards targets in Israel. Israel Ministry of Defense ipinakita ang pagdating ng mga armored vehicle na dumating sa Israel mula pa sa Amerika. Pilipinas nasa panig ng Israel. Sinusuportahan ng Pilipinas ang Israel sa pakikidigma nito laban sa Hamas at iginagalang ang karapatan nito para ipagtanggol ang sarili. Israel Air Force muling pinatunayan ang kanilang lakas gamit ang mga fighter jets nito. Mga kuta at underground tunnel ng Hamas sa Gaza binomba. Matapos nating ibalita mga kabayan ang pag-deploy ng Amerika ng isa pang barkong pandigma sa Middle East, agad tong sumabak sa isang engkwentro. Ang US destroyer USS Carney DDG-64 ay gumamit ng mga SM-2 o Standard Missile 2 para wasakin ang 3 land attack missiles na inilunsad mula sa Yemen. Hindi lang yan mga kabayan, dahil winasak din ng barkong pandigma ng Amerika ang 8 pang attack drone na inilunsad ng grupong Houthi mula sa Yemen. Ayon sa impormasyong ibinigay ng Pentagon, ang nasabing 3 land attack missiles ay hindi target ang US guided missile destroyer na kasalukuyang nasa Red Sea, kundi target ito ang bansang Israel. Ang Houthi ay isang kaalyado ng Hamas, Iran, North Korea, Russia, Syria at Hezbollah. Itinuturing namang kalaban ng Houthi ang Saudi Arabia, Amerika at Israel. Ang ginawang hakbang ng Amerika ay isang kamangha-mangha. Ito ay pagpakita ng kanilang kakayahan sa pagtatanggol. Ito yung sinasabi nilang Integrated Air and Missile Defense Architecture na kanilang ginawa sa Middle East, na kung saan kanilang gagamitin kapag kinakailangan para maprotektahan ang kanilang mga partners at kaalyado. Kinumpirma ng Pentagon na walang nasugatan o nasawi sa puwersa ng Amerika at maging sa mga sibilyan sa kalupaan. And the crew of the guided missile destroyer USS Carney, operating in the northern Red Sea earlier today, shot down 3 land attack cruise missiles and several drones that were launched by Houthi forces in Yemen. This action was a demonstration of the integrated air and missile defense architecture that we have built in the Middle East and that we are prepared to utilize whenever necessary to protect our partners and our interests in this important region. There were no casualties to U.S. forces and none that we know of to any civilians on the ground. Information about these engagements is still being processed. We cannot say for certain what these missiles and drones were targeting, but they were launched from Yemen, heading north along the Red Sea, potentially towards targets in Israel. Our defensive response was one that we would have taken for any similar threat in the region, where we're able to do so against our interest personnel and our partners. This attack may be ongoing, so if we have more information to share, we will. But again, as the Secretary has made clear, we have the capability to defend our broader interests in the region and to deter regional escalation and broader expansion of the conflict that began with Hamas's attack on Israeli civilians on October 7th. The crew of the Carney did just that, and across the force we will remain vigilant to any other potential threats. Isa sa mga ipinagtataka ng mga observer kung bakit hindi ito na-intercept ng Saudi Arabia at hinayaan lang ang nasabing mga land attack missile at attack drones. Ipinapakita ng Amerika sa mga bansang gustong subukan ang kanilang lakas at warsa na hindi ito papayag na manaig ang kasamaan laban sa kabutihan. Mga bagong armored vehicle dumating sa Israel, sakay ng isang C-17 Globemaster III ng Amerika ang mga tulong para sa Israel. Ang Israel Ministry of Defense ay nakatanggap kamakailan lamang ng isang cargo plane mula sa Estados Unidos na nagdadala ng unang kargamento ng mga armored vehicle na itinalaga para sa paggamit ng Israel Defense Force. Ito ay ipapalit sa mga nasirang armored vehicle ng Israel Defense Force sa panahon ng digmaan. Aktual na video, panoorin!
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na sinusuportahan ng Pilipinas ang Israel sa pakikidigma nito laban sa Hamas. Ipinahiwatig ng Pangulo na ang Pilipinas ay pumanig sa Israel at kinikilala ng bansa ang karapatan nito upang ipagtanggol ang sarili. Ngunit walang bansa ang nagsasabi sa ibang bansa na idamay ang mga sibilyan, lalo na ang paglabag sa tinatawag na humanitarian law. Kagabi inatake ng Israel Defense Force ang mahigit 100 operational target ng mga teroristang organisasyon sa Gaza Strip. Ang mga fighter jets ng Israel ay umatake sa mahigit 100 operational target. Sinira ang mga tunnel shaft, mga bodega ng ammunition at dose-dose ng operational headquarters. Aktual na video, panoorin. Laban Pinas.